이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 요한계시록 13장 1절부터 18절 말씀까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Aklat ng Pahayag, chapter 13, verse 1 to 18. 우리 한 절씩 교도하십시다. Atin pong salitang basahin. 내가 보니 바다에서 한 짐승이 나오는데 뿔이 열이요 머리가 일곱이라. 그 뿔에는 열 왕관이 있고 그 머리들에는 신성 모독하는 이름들이 있더라. Ang halimaw ay parang leopardo. Ang mga paa nito'y tulad ng mga paa ng oso. At ang bibig ay parang bibig ng leon. Ibinigay ng dragon sa halimaw ang kanyang sariling lakas, trono at malawak na kapangyarihan. 그의 머리 하나가 상하여 죽게 된 것 같더니 그 죽게 되었던 상처가 나음에 온 땅이 놀랍게 여겨 짐승을 따르고 Sinamba ng lahat ng tao ang dragon sapagkat ibinigay nito ang kanyang kapangyarihan sa halimaw. Sinamba rin nila ang halimaw at sinabi nila, sino ang katulad ng halimaw? Sino ang makakalaban sa kanya? 또 짐승이 과장되고 신성 모독을 말하는 입을 받고 또 42달 동안 일할 권세를 받으니라. Nilapastangan nga niya ang Diyos, ang pangalan ng Diyos, ang tahanan ng Diyos, at ang lahat ng nakatira doon. 또 권세를 받아 성도들과 싸워 이기게 되고 각 족속과 백성과 방언과 나라를 다스리는 권세를 받으니 Sasamba sa kanya ang lahat ng nabubuhay sa ibabaw ng lupa, maliban sa mga taong ang pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay, bago palikhain ang sanlibutan. Ang aklat na ito ay pag-aari ng korderong pinatay. 누구든지 귀가 있거든 들을지어다. Ang sino mang itinakdang mabihag ay mabibihag nga. Ang itinakdang mamatay sa tabak ay sa tabak nga mamamatay. Ito'y isang panawagan na magpakatatag at manatiling tapat ang mga hinirang ng Diyos. 내가 봄에 또 다른 짐승이 땅에서 올라오니 어린 양같이 두 뿔이 있고 용처럼 말을 하더라. Ginamit niya ang lahat ng kapangyarihan ng unang halimaw upang ipatupad ang kagustuhan nito. Ang lahat ng tao sa lupa ay pinilit niyang sumamba sa unang halimaw na nagkaroon ng sugat na nakamamatay ngunit gumaling na. 큰 이적을 행하되 심지어 사람들 앞에서 불이 하늘로부터 땅에 내려오게 하고 Nalinlang niya ang lahat ng tao sa lupa sa pamamagitan ng mga kababalaghang kanyang ginawa sa harapan ng unang halimaw. Nahikayat niya ang mga taong gumawa ng isang larawan ng unang halimaw na nasugatan ng tabak ngunit nabuhay. 그가 권세를 받아 그 짐승의 우상에게 생기를 주어 그 짐승의 우상으로 말하게 하고 또 짐승의 우상에게 경배하지 아니하는 자는 몇이든지 다 죽이게 하더라. Sa pilitang pinatatakan ng ikalawang halimaw ang lahat ng tao sa kanilang kanang kamay o sa noo, maging sila'y dakila o hamak, mayaman o mahirap, alipin o malaya. 누구든지 이 표를 가진 자 외에는 매매를 못하게 하니 이 표는 곧 짐승의 이름이나 그 이름의 수라. Kailangan din dito ang karunungan, maaring malaman ng sino mang matalino ang kahulugan ng bilang ng halimaw, sapagkat ito ay bilang ng isang tao. Ang bilang ay 666. 아멘. Amen. 우리는 지금 제일 오해가 많고 잘못 이렇게 해석하고 있는 계시록 부분을 지금 보고 있습니다. Ngayon po'y binabasa natin bahagi ng aklat ng pahayag kung saan ay maraming maling kaunawaan at itinuturo. 그래서 이단들이 이제 거짓 교사들이 이 계시록 말을 자꾸 도용하고 이상하게 말을 해요. Kaya nga maraming bulaang tagapagturo o mga kulto na kanilang binabaluktot ang nilalaman ng pahayag at itinuturo ito. 그러다 보니 정통 교회에서는 오해를 사지 않기 위해서 계시록을 가능한 대로 설교에서 잘 말을 안 해요. At upang maiwasan nga ang mga maling katuruan na ito, maging sa mga karaniwang church, hindi nila ginagamit na mensahe ang aklat ng pahayag. 그러다 보니 이제 성도들이 이제 성도는 영적 사람이요 하나님의 자녀인데 하나님과의 관계보다는 세상 속에 인본주의 속에 빠져 들어가는 경향이 너무나 많아요. Ang mga mananampalataya ay mga espiritual na nilalang at mga anak ng Diyos, ngunit sa halip na sila ay may ugnayan sa Diyos, masigit silang nakaugnay sa mga makamundong bagay sa sarili nila at sa mga bagay na narito sa mundo. 그 결과 전 세계 교회들이 대부분 종교 생활에 빠져들어가고 있어요. At ginagamit ang sarili ng lakas, kung kaya't makita natin malaking porsyento ng mga simbahan ngayon ay nahulog na lamang sa relihiyosong pamumuhay. 우리가 주 예수님의 사람이 돼서 하나님과 함께하는 삶은 실제 상황입니다.
Ang katotohanan sa atin ngayon, naging tauhan na tayo ng Panginoong Hesukristo. 이건 절대로 종교 상황이 아니에요. At hindi ito matatawag na relihiyosong buhay lang. 근데 실제 상황은 저쪽 멀리 있는 종교 상황으로 보고 이제 그림자인 이 세상에 되어지는 모든 일들은 실제로 보면서 그림자에 쏘가 허상에 쏘가 살고 있어요. Ngayon katotohanan, namumuhay ang mga tao na tinitingnan nilang katotohanan, yung mga larawan, yung mga anino lang o lilipas lang na bagay sa mundo na to at nadadaya sila. 그러다 보니 실제 응답을 누리지 못하고 아무런 힘이 없어요. Kaya wala silang anumang lakas at hindi sila makatanggap ng totoong mga kasagutan. 모든 만물은 하나님의 것입니다. Ang lahat ng bagay pag-aari ng Diyos. 그 하나님이 우리 아버지가 되셨어요. At ang Diyos na yun ay naging ating Ama. 그럼 우리는 부족함이 없는 것입니다. Kaya't wala tayong anumang kakulangan. 그리스도 예수 안에서 하나님 아버지께서 우리에게 필요한 모든 것은 풍성하게 채워주세요. Sa loob ni Kristo Jesus at ng ating Diyos Ama, masaganang isusupply niya ang lahat ng ating kailangan. 근데 교회가 왜 이렇게 가난합니까? Pero bakit andun ang kahirapan sa mga simbahan? 그건 우리가 실제 응답을 못 받고 있기 때문이에요. Dahil hindi tayo nakakatanggap ng makatotohanang mga sagot. 그래서 오늘 실제 상황을 여러분들이 굳게 붙들고 이제 실제 상황 속으로 들어가서 신앙생활할 수 있게 되길 바랍니다. Nawa sa inyong buhay pananampalataya ay mapanghawakan ninyo yung mga makatotohanang bagay. 우주 만물을 창조하시고 나를 하나님의 형상으로 지으시고 나를 구원하신 하나님은 지금 실제 상황으로 우리와 함께 계십니다. Ang Diyos na may likha ng lahat ng bagay, lumikha sa akin ayon sa kanyang larawan at namamahala sa lahat ng bagay, siya ngayon ang Diyos na kasama ko. 이 하나님과 예수 그리스도를 실제로 믿지 못하게 하고 함께하는 삶을 이제 살지 못하도록 계속 속이고 도적질하는 이 흑암 저주의 세력도 실제 상황이에요. At makatotohanang bagay din na andyan ang kapangyarihan ng kadiliman na patuloy na humahadlang sa atin na panghawakan ang makatotohanang bagay. 그래서 오늘 메시지 제목이 교회와 싸우는 영과 두 짐승이라는 제목으로 우리 말씀을 받겠습니다. Kaya nga po ngayon, tinatanggap natin ang mensahe na may pamagat ang dalawang halimaw ng dragon na nakikipaglaban sa simbahan. 이 지금 이 계시록에서 하나님이 우리에게 말씀하신 이 전반적인 내용이 실제 상황이에요. At ang mga mensaheng binibigay sa atin mula sa Aklat ng Pahayag, ito yung kasalukuyang katotohanan sa atin. 여러분이 처해 있는 여러 가지 가난이나 질병이나 갈등이나 이런 것들은 전부 그림자들이에요. Yung mga nararanasan natin kahirapan, karamdaman, o kaguluhan, conflicts, ito ay mga pawang lilipas lang. 여러분 그림자들 붙들고 쏘가 살 겁니까? 아니면 실제 상황 하나님과 그리스도 오직으로 붙들고 승리하며 이제 많은 사람들을 도와주며 살 것입니까? Ito ay mga anino lang. Ito ba yung panghahawakan nating patuloy, mga aninong bagay, at tayo madadaya o panghawakan natin ang Panginoon si Kristo na kasama natin sa ating buhay at matulungan natin ng ibang tao. 오늘 말씀 붙들고 정말 영적 실제 상황 속으로 쑥 들어올 수 있게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Nagpapalaw kayo sa pangalan ng Panginoon na ganap tayong pumasok sa loob nga ng spiritual na mga bagay, makatotohanang bagay. 우리가 지난번에 살폈던 계시록 12장에서는 여자의 아들 그 그리스도를 이 죽이는 일에 실패하고 땅으로 내쫓긴 이 마귀, 이 용, 분노한 용이 그리스도인들과 이제 남은 하나님의 이 교회들, 그리스도인들과 싸우기 위해서 바닷가 모래 위에 서 있는 장면으로 이제 12장이 마쳤습니다. Nakikita natin na sa katapusan ng Kabanatang 12 na Aklat ng Pahayag ng nagdaang linggo ay napagituon yung patungkol dun sa pagtatangkang pagpatay dun sa anak ng babae o kay Kristo, ngunit hindi ito nagawa, kahit ipinatapon siya dito sa lupa at kanyang nais na labanan o nais niya na sirain ang mga mananampalataya. 그리스도 예수께서 십자가에서 모든 문제를 끝내시고 부활하사 이제 천국 보좌로 승천하신 뒤로 이 일이 생긴 거예요. Ito ay naganap pagkatapos na ang Panginoon sa Kristo nga ay napako sa krus, muli siyang nabuhay pagkatapos ng kanyang pagkamatay at umakyat siya sa langit. 그 전에는 이 마귀가 이제 천국 하나님의 보좌 앞을 어슬렁거리며 이제 성도들을 또 이 고소하는 이런 일에 쓰임을 받았어요. At noon nga,
Nakita natin na ang Diablo siya noon ay pabalik-balik dun sa langit at siya ay nangunguna sa mga pagsamba ng mga mananampalataya. 그러나 이 고수자인 마귀는 이제 천국에서 완전히 쫓겨나서 이제 천국 출입을 못하게 됐어요. At ngayon, ang Diablo na pinatapon sa lupa at hindi na siya makababalik pa doon sa langit. 이제 그 자리는 그리스도 예수님이 그 천국 우편 보좌에 계시며 성령으로 지금 우리와 함께 계시는 게 실제 상황입니다. At ang kasalukuyang katotohanan sa atin, ang Panginoong Hesus ay umakyat na sa trono ng kalangitan at kasama natin ngayon sa pamamagitan ng banal na Espiritu. 그럼 본문 13장은요. 이 사단이 어떤 세력을 이용해서 우리 교회를 공격하는지 그리고 사단에게 이용당하는 세력이 어떤 방법으로 공격하는지를 확실히 기록해 놓고 있어요. At may katiyakan nakatala dito sa Kabanatang 13 ng pahayag, ano ba yung puwersa ni Satanas na ginagamit niya upang atakihin niya ang simbahan ng Diyos at paanong ginagawa niya ito. 이 이제 계시록 내용은요. 잘못 말하는 사람들이 저 주님 재림하시기 전에 이제 이 지구 종말 이전 직전에 되어지는 일이라고 잘못 말한 사람들이 많았어요. At maraming mga nagtuturo ng mali, sinasabi nila ito yung mga magaganap bago ang pagdating muli ng Panginoon o bago ang katapusan ng mundo. 그러나 물론 구체적으로 지구 종말 때 되어지는 일이지만 이 말세를 사는 우리 개개인에게 누구에게나 똑같이 이런 상황 속에 지금 살고 있는 거예요. Bagamat ito ay magaganap sa mga huling araw at ito ay magaganap na magkakatulad sa bawat isa sa atin. 그러면 오늘 이제 본문에서요. 사단이 이 사용하고 있는 이 두 세력이 이제 이 바다에서 올라온 짐승과 땅에 올라오는 짐승으로 이제 표현됩니다. Dito nga ay sinalarawan ano yung gagamitin ng puwersa ni Satanas. Ito yung halimaw na umahon mula doon sa dagat at ito rin yung halimaw na dumating sa mundo. 이건 먼 동네 이야기가 아니고요. 바로 우리의 영적 실제 상황이에요. At hindi ito malayong bagay, ito ay espiritual na katotohanan sa atin ngayon. 이 용을 사탄이라고 한다면 바다에서 올라온 짐승은 바다는 세상을 말하잖아요. 세상에서 이 올라온 짐승은 이제 적그리스도의 세력. 그리고 땅에서 올라온 짐승은 거짓 선지자, 거짓 교사, 이단들의 세력이에요. At ang dragon na binabanggit dito, siya ay si Satanas, na siya ay umahon mula dun sa dagat, o ito yung mundo. At nakita naman natin yung halimaw na dumating sa mundo, ito yung mga bulaang propeta, bulaang tagapagturo o antikristo. 그러면 첫 번째로 바다에서 나온 짐승에 관해서 우리가 좀 보면서 이들에게 주어진 능력은 어떤 것인가를 살펴야 되겠죠. At sa unang bahagi nating mensahe, makita natin ang halimaw na mula doon sa dagat at ano yung kapangyarihang ibinigay sa kanya. 본래 손자병법에 적을 알고 나를 알면 백전백승이라고 그랬어요. At makikita natin na kung ano yung kaalaman natin patungkol sa bagay na ito at ganoon din sa bagay na magaganap sa atin, ito'y magaganap. 근데 우리 크리스천들이요, 지금까지 적에 관해서도 모르고 내가 얼마나 어마어마한 존재인지도 모르기 때문에 계속 속아 살고 어렵게 살았던 거예요. Ang mga tao hindi nila alam o yung mga mananampalataya kung gaano kahalagang mga nilalang sila kung kaya't sila ay nadadaya. 오늘 본문의 이 바다는요, 이 세상을 말하고 짐승은 세상 역사 속에서 일어난 여러 나라들의 이 왕들 중에서 교회를 핍박하는 자들을 상징해요. Ang dagat, ito ay patungkol sa mundo at ang halimaw naman, sinisimbolo nito yung dakilang manguusig sa simbahan ng Diyos o sa mga mananampalataya. 주님 승천 이후에 재림 오실 때까지 종말에 사탄의 사주를 받아 교회와 이 성도들을 핍박할 적그리스도의 세력이 세상에서 쉽게 말하면 바다에서 올라온 것으로 묘사된 거예요. At pagkatapos ng pagkakasalangit ng Panginoon Kristo, inilalarawan yung kapangyarihan ng Antikristo dito na siyang uusig sa mga simbahan o mga mananampalataya. 바다에서 올라온 한 짐승은 7머리를 갖고 있었고 그 머리에는 신성 모독하는 이름들이 있었어요. At doon nga sa halimaw na umahon mula doon sa dagat, ito ay may 7 ulo at nakasulat dito yung mga salita na lumalapastangan sa pangalan ng Diyos. 그리고 10뿔을 가지고 있었는데 그 10뿔에는요 10왕관이 있어요. At ito ay may 10 sungay na may 10 mga korona. 머리가 7개인 것은 지혜와 지식이 많을 것을 가리키고 뿔이 10개인 것은 능력과 권세가 많을 것을 말해요.
Ang ibig sabihin ng 7 mga ulo, ito ay kasaganaan sa kaalaman o karunungan, at ang 10 mga sungay naman ay patungkol sa kasaganaan ng kapangyarihan o ng lakas. 그래서 내 머리로는 이길 수가 없어요. 내 능력으로는 이길 수가 없다니까요. Ang ibig sabihin nito, walang sino mang makalalaban sa kanyang kaalaman o sa kanyang kapangyarihan. 그래서 우리는 오직 예수 그리스도로 결론 내고 그리스도 안에 주 예수 그리스도께 우리의 관심을 고정시키고 살아야 돼요. Nga dapat tayong mamuhay na ang konklusyon natin ay tanging Panginoong Hesukristo at sa Kanya tayo tumuon. 바다에서 나온 이 한 짐승은요, 몸이 표범 같고 발은 곰 같고 입은 사자 같다고 다니엘 7장에 미리 이제 말을 해놨어요. Sa Daniel 7, 1 hanggang 25 ay nakatala na doon. Inilarawan na ang halimaw ay may katawan na katulad ng isang leopardo, ang mga paa nito ay katulad ng sa oso at ang mga bibig ay katulad ng sa leon. 당시 이 계시록이 기록될 당시에 이 사도 요한이 있을 때요, 로마 정부가 어떤 국가의 왕보다 더 강력하고 대적할 자가 없었죠. Pinginta natin noon sa panahon nga ng Imperyong Romano na kanila kinikilala walang sino man na makalalaban sa kanilang kapangyarihan. 근데 지금 세월이 갈수록 점점 더 강력한 나라들이 서가고 있어요. Ngunit paglipas ng panahon ay napakarami ng mga mas malalakas na mga bansa. 지금 옛날 로마와 이제 지금 필리핀과 전쟁을 붙는다면 옛날 로마가 당하겠습니까? At kung sa panahon noon ng Imperyong Roma, lalaban ng Pilipinas, sinong mananalo? 세월이 갈수록 점점 강해지며 특별히 이 교회와 성도를 핍박하는 이 강한 나라와 왕들이 등장하게 돼 있어요. Nakita natin na sa paglipas ng panahon, napakaraming mas lumalakas na mga bansa o mga kaharian na andun yung kanilang pag-uusig sa mga mananampalataya. 구체적으로 모슬렘권 어마어마한 나라들인데 여러분 지금도 힘이 강해요. Lalo na ang mga Muslim na bansa, hanggang ngayon sila ay makapangyarihan. 지금 공산권 저 러시아나 중공 보세요. 뭐 얼마나 강한지 지금도 전쟁하고 있잖아요. At katulad din ng mga komunistang bansa na Russia o China, hanggang ngayon sila ay nagdudulot ng mga pakikipaglaban. 지금 이제 이 기독교가도 아닌데 기독교인 척하며 아직도 군림하고 있는 로마 교황청 어마어마합니다. Nakikita natin, hindi naman talaga silang Kristyano, ngunit andun ng Roma, ang impero nito, na patuloy din na umuusig. 그래서 이들이 앞으로 이제 점점 온 세계를 하나로 통합한 연합 정부를 이루어서 온 세상을 다스릴 것입니다. At pagdating nga ng panahon, ang lahat ng mga malalakas na bansa na to ay magkakaisa at sila yung makipaglaban sa buong mundo at mamamahala rito. 지금도 그런 게 이루어지고 있어요. 유엔을 통해서 이루어지고 있고 다보스 포럼을 통해 이루어지고 있고 강한 나라들이 서로 이제 합해져서 뭔가를 지금 하고 있잖아요. Yung pagkita natin na ngayon ay nagaganap na ito, maging sa UN man o sa ibang mga pag-form ng iba't ibang mga bansa. 지금 그들은 하나님을 대적하여 모독하고 성도들을 대적하여 핍박할 것이라고 오늘 13장 5절, 6절, 7절, 8절에 말하고 있잖아요. At sa mga talatang 5 hanggang 8 na ating binasa kanina, ang mga malalakas na bansa na to ang lalapastangan sa Diyos at sila yung uusi sa mga mananampalataya. 그래서 4절로 8절에 보면요. 그 짐승이 그 짐승 같은 그 강한 자가 용에게 마귀에게 권세를 받았어요. Makikita natin sa mga talatang 4 hanggang 8 na ang halimaw ay tumanggap ng kapangyarihan ng dragon. 그 짐승이 용으로부터 42달 동안 각 족속과 백성과 방언과 나라를 다스리는 권세를 받았다고 7절에 말하고 있잖아요. Sinasabi sa talatang 7 na ang halimaw ay tumanggap ng kapangyarihan upang pamahalaan ang bawat lipi, ang mga tao, ang bawat wika at mga bansa sa loob ng 42 buwan. Kasama ang 이제 dragon. 한때와 두때 반때 42달 1200 50일 이렇게 여러 가지로 말씀을 하는데 이건 정해진 하나님이 정해서 이 허용하신 그 기간을 말해요. At sinasabi nga dito yung iba't ibang uri ng panahon na binabanggit ng iba na ito yung kahabaan ng panahon. 근데 이들에게
8절에 보면요. 죽임당한 어린 양의 생명책에 창세유로 이름이 기록되지 못하고 이 땅에 사는 자들, 불신자들이죠. 다 그 짐승에게 경배하리라고 말을 했어요. Sa talatang 8, makikita natin ang pangalan ng kordero na hindi pa nakasulat sa pundasyon ng mundo. Makikita natin siya yung may dala ng aklat ng buhay. 예수 그리스도를 구주로 영접하여 하나님 자녀된 우리는요. 이 짐승이나 이 강한 이들에게요. 절대 겁먹을 이유가 없어요. Hindi tayo ng mga anak ng Diyos, walang dahilan na tayo ay mapinsala ng halimaw na ito. 왜냐하면 우리는 그리스도 예수 안에 있기 때문이에요. Dahil tayo nasa loob ng Panginoong Hesukristo. 그러면 두 번째로 이제 땅에서 올라온 두 번째 짐승의 모습을 11절 이후부터 한번 살펴보십시다. Pangalawa, tignan natin sa talatang 11, anyo ng halimaw na dumating sa mundo. 11절로 18절에 나오는 이 땅에서 올라온 짐승은요. 거짓 그리스도, 거짓 선지자, 이단들을 상징하는 거예요. Makita natin dito sa talatang 11 hanggang 18 na yung halimaw na dumating sa mundo ay sumisimbolo doon sa Antikristo o sa mga bulaang propeta ang nagtuturo. 이들은 강한 나라의 이 왕들, 쉽게 말하면 바다에서 나온 짐승을 가장 앞장서서 돕는 것이 큰 특징입니다. At makita din natin doon yung halimaw na umahon mula doon sa dagat, yung mga makapangyarihang mga bansa at mga kaharian na tutulong doon sa unang halimaw. 그래서 이 영적 세계를요, 실제 상황입니다. 하나님을 대적하는 3대 세력을 12장에 나오는 용, 13장 전반부에 나오는 바다에서 나온 짐승, 13장 후반부에 나오는 땅에서 올라온 짐승, 이 3대 세력이 이제 교회를 대적하는 세력이에요. Kaya may katotohanan ng espiritual na mundo at ang tatlong puwersa na ito na laban sa Diyos ay ang dragon sa Kapitulo 12 at ang halimaw mula doon sa dagat doon sa kalahating unang bahagi ng Kapitulo 13 at sa huli naman ay yung dumating sa lupa na halimaw. 땅에서 올라온 짐승은요, 그 형체가 어린 양 같고 두 뿔이 있다고 그랬어요. Sabi na ang halimaw na dumating sa mundo ay may dalawang sungay na katulad ng sa tupa. 이 거짓 교사, 이 이단들은요, 이 어린 양 예수 그리스도 모양을 하면서 가장을 하는 게 특징입니다. Makita natin ang katangian nito ay nagkukunwari siya na kalarawan ng Panginoong Hesus o ng tupa, ngunit mandaraya ito. 이 짐승은 도덕적으로 경건한 척 윤리와 도덕을 앞세우며 기독교 형태를 갖춘 이 타락한 기독교 단체나 이단들을 상징합니다. Dito nga sinisimbolo nito yung mga grupo ng mga Kristiyano na panlabas lamang yung kanilang pananampalataya, ngunit sila ay mga nasa korupsyon o mali ang kanilang itinuturo. 특별히 이제 그 현대 이단들이 한국에서 제일 많아요. Lalo na ngayon, maging sa Korea, ay napakarami sa kasalukuyan ng mga bulaang grupo o mga kulto. 로마 교황을 비롯해서 이제 여러 이단들과 거짓 교사들, 특별히 WCC, 이제 교회 안에도요, 여러 이 거짓 교사들이 난무하고 있어요. Tulad noon sa Imperyo ng Roma, makikita natin ngayon at yun yung WCC na nalipunan ng mga simbahan at mga mali o kabuluanan yung kanilang itinuturo. 그래서 바다에서 올라온 짐승이 교회 밖에서 세상 권력으로 교회를 핍박하는 세력이라면 땅에서 올라온 짐승은요, 이 교회라는 울타리 안에 그리스도를 가정하여 거짓 교리와 교훈을 가지고 교회를 타락시키는 세력이에요. Makita natin na ang halimaw na to na mula doon sa dagat, may anyo na katulad ng tupa o katulad ni Kristo, ngunit ito ay hindi totoo at siya yung nais na sumira sa simbahan ng Diyos. 이 바다에서 올라온 짐승이 적그리스도라면 땅에서 올라온 짐승은요, 양의 탈을 쓴 거짓 그리스도, 거짓 선지자 이단들을 가리켜요. Makita natin na kung ang halimaw na umahon mula doon sa dagat ay ang Antikristo at ang nandito naman sa lupa, itinuturo naman nila ang patungkol sa maling Kristo o dun, sila yung mga maling propeta na nagkukunwaring mga tupa. 이들은 이제 초대교회 이후에 계속 활동을 이어져 오고 있는데 이 거짓 그리스도와 거짓 선지자들이요, 말세에 더더욱 기승을 부리며 사람들을 크게 미혹할 거예요.
Nasabi nga na sa mga huling araw, ang mga bulang propeta na ito ay darami sa bilang at marami silang madadaya. 그래서 거짓 선자들이 양의 옷, 의의 일꾼으로 가장하고 양의 옷을 입고 이적과 기사로 할 수만 있으면 택한 백성들까지 미혹하려 한다고 마태복음 7장에도 이제 고린도후서 11장에도 계속 기록하고 있어요. Kaya nakatala rin sa Mateo 7 at 2 Korinto 11 na sinasabi doon yung mga bulang propeta na ito ay nagkukunwari sa damit ng tupa at tinuturo nila yung tila katuwiran, ngunit dinalaya nila maging yung mga pinili na ng Diyos at sila ay madadala ng mga ito. 그러면 세 번째로요. 이 영적 실제 상황이 두 짐승의 활동이 어떻게 이루어지는가 봅시다. Sa ating pangatlong bahagi ng mensahe, makita natin ano yung mga ginagawang gawain ng mga bulaang tagapagturo na ito. 이 짐승은 그리스도의 교회를 적극적으로 박해하는 일을 해요. Makita natin na sila yung humahadlang na makilala ang Panginoon at sila yung umuusig sa simbahan ni Kristo. 적 그리스도는 참남된 말로 하나님의 이름을 모욕합니다. At ang mga antikristo na to, sila yung mga tao na lumalapastangan sa pangalan ng Diyos. 그러면서 이 지상에 있는 성도를 대적해서요. 고난당하고 죽음을 당하게 하는 일에 앞장서서 해요. Kaya sila rin yung mga nangunguna na ipapatay yung mga mananampalataya o sila ay pahirapan. 그래서 마지막 때에 일어난 이 적그리스도는요. 교회를 적극적으로 핍박하고 마침내 교회를 정복하고 자기를 하나님의 위치에 올려놓고 숭배를 받을 거예요. Kaya makikita natin na sa mga huling araw, darating nga itong antikristo na to at aktibo na uusigin ng simbahan ng Diyos, sasakupin ito, at siya yung uupo sa posisyon ng Diyos at siya yung sasambahin. 땅에서 올라온 짐승인 이 거짓 교사나 이단의 게스트는요. 교회를 핍박하는 바다에서 올라온 짐승을 아주 적극적으로 도와요. At ang mga bulang tagapagturo naman, ang mga kulto na nandito sa lupa, ang halimaw na yon, sila yung ganap na tutulong doon naman sa halimaw na nagmula doon sa dagat. 그러면서 바다에서 나온 짐승의 권세를 받고 그 권세를 이용해서 사람들로 하여금 그 짐승에게 이제 경배하게 한다고 기록되어 있어요. Kaya sinabi nga rito na yung halimaw na galing sa dagat ibibigyan ng kapangyarihan ng halimaw na nasa lupa upang gawin ng mga tao na sumamba sa halimaw na una. 땅에서 올라온 짐승은 바다에서 나온 짐승을 위해 우상을 만들고 그 우상에게 경배하게 하고 경배하지 않는 자는 몇이든지 다 죽이게 한다고 15절에 기록되어 있어요. Sa talatang 15 ay sinasabi na ang halimaw na nagmula doon sa lupa ay gagawa ng Diyos-Diyosan para sumamba ang mga tao doon sa halimaw na galing sa dagat at lahat ng hindi sasamba ay papapatay nito. 그러면서 이 짐승의 표를요 오른손에나 이마에 받게 하는데 그 표가 없는 자에게는 매매를 하지 못한다고 기록되어 있어요. Nakasulat din dito na sila ibibigyan ng marka o ng tatak ng halimaw sa kanang kamay o sa kanilang mga noo. 이 666 이거에 관해서요, 뭐 매매를 못한다니 겁을 먹고 뭐 별 거짓말들을 다 많이 해왔었어요. Ang napakarami ng mga bulang katuroan patungkol sa bilang na ito na 666. 그리스도 안에 있으면 별일이 있어도 괜찮아요. 걱정하지 마세요. Kung ikaw ay nasa loob na ni Kristo, wala ka nang dapat na ipag-alala. 근데 걱정하는 이 세력들은요, 이 666이 뭐 베리칩이라는 동, 뭐 이제 알파벳을 이렇게 표기하면은 뭐 옛날 로마의 네로 왕제가 666이었다는 동, 뭐 이제 이 별 거짓말을 많이 해왔어요. At mula pa lang noon sa Imperyo ng Roma, sinasabi nila na si Nero, binanggit niya na yung bilang na ito na 666 at maraming maling tagapagturo patungkol sa mga ito. 근데 바코드도 틀렸고 베리칩도 틀렸고 뭐 이제 여러 가지 다 틀렸는데 앞으로 뭐 AI 컴퓨터가 어떻고 별소리 다 하는데요. 여러분 절대 일단은 염려하지 마세요. At ano mga katuroan katulad ng sa mga huling araw may mga marka na darating at itong gagamitin ng mga tao maging sa panahon ng AI ay ganito. Huwag tayo magpadaya at magulumihanan sa mga ito. 때가 이르면 주님이 알게 하시고 거기에 속하여 어려움 받지 않게 하실 거예요. Pag dumating ang panahon na ito ay paalam ito ng Diyos sa atin at siya ang tutulong sa ating malagpasan ito. 그러나 666, 6은요. 6이라는 숫자는 인간의 만수예요. 사람이 가장
최고로 할 수 있는 숫자가 6이고 하나님의 이 상징 숫자가 7이에요. Kita natin na ang bilang na 6 o 6, ito ay simbolo ng tao at ganoon din naman ang bilang na 7, ito ay simbolo ng bilang ng Diyos. 쉽게 말하면 하나님 없이 사는 인간의 가장 발달한 숫자가 6인데 아무리 발달해봐야 6이에요. 6에서 벗어날 수 없어. 더 발달하면 66이 되고 최고로 발달하면 666이 되는 거예요. At hanggang dito lang yung kayang abutin ng tao na bilang na 6. Umunlad man siya, maging 66 o 66 lang siya. 그러면 이마에 666을 쓴 게 아니고 이마 이것은요 우리 생각, 마음, 생각을 상징하는 거고 이 손은 우리의 모든 행동을 이제 가리키는 거예요. At ang marka o ang tatak ay hindi mismo sa physical na noo, ngunit ito ay sa puso't isipan ng tao. At ang kanang kamay naman, ito ay patungkol sa ating mga hanap buhay o ginagawa. 우리는 오직 예수 그리스도 하는 우리에게는요 이 666이 들어올 수가 없어요. 우리 이마에, 우리 이 머리, 우리 마음 생각에. Kung sa atin ng mga nanampalataya sa Panginoon Kristo, di na maaaring pumasok sa puso't isipan natin yung bilang na 666. 먹든지 마시든지 무슨 일을 하든지 그리스도의 이름으로 하는 우리에게요. 우리 이 오른손에 6이 써질 수가 없는 거예요. At sa atin, na sa pangalan ng Panginoon Kristo, ginagawa ang anumang bagay, kumain man tayo o uminom, ay hindi mamamarkahan ng ating kamay, ang ating mga paggawa ng bilang na ito. 그렇다면 이 결론은요. 우리 성도는 저 그리스도의 대박해를 항상 대비하고 살아야 돼요. Ang konklusyon ng mga mananampalataya ay dapat na palaging maging handa para sa dakilang pag-uusig o sa Antikristo na darating. 지구 종말 때뿐 아니라 각 개개인의 마지막 이 죽음 직전에 이런 어려움들이 닥쳐오게 돼 있어요. 거기에 잘 대비해야 돼요. Hindi lamang sa mga huling araw o sa katapusan ng mundo, ngunit dapat na maging handa ang tao sa mga kahirapang darating bago ang individual na hangganan. 그러면 이제 그때는요, 생명책에 기록되지 못한 자는 모두 경배하게 된다고 말씀을 하셨어요. Sinabi rin na sa panahon na iyon, ang lahat na hindi nakatala doon sa aklat ng buhay ay sasamba sa halimaw. 그러면 예수 그리스도를 구주로 영접한 저와 여러분은요, 생명책에 이름이 기록된 자이며 하나님이 지켜주시는 거예요. Kaya tayo na tumanggap na sa Panginoon Kristo, ang ating mga pangalan ay nakasulat na sa aklat ng buhay at ang Diyos ang siyang mag-iingat sa atin. 그럼 하나님 자녀된 우리는 우리에게 필요한 건요, 오직 예수 그리스도만 붙들고 하나님이 내게 주신 말씀 붙들며 언약의 여정을 가면서 하나님의 섭리를 기다리는 이 인내의 삶을 사는 거예요. Ang pinakailangan natin sa panahon na ito ay ang ating pagtitiis at pasensya na tanging Panginoon Kristo ang ating panghawakan at tayo lumakad sa lakbayan ng tipan ng Diyos na hinintay natin ang providensya ng Diyos. 그러니까 성도는요, 아무리 박해를 받아도 혈육으로 대적할 필요가 전혀 없어요. 인내하면서 믿음을 지켜야 돼요. At gaano man ang pag-uusig na dumating sa mga mananampalataya, hindi sila makikipaglaban sa dugo at laman, ngunit dapat sila na magtiis at panatilihin ang kanilang pananampalataya. 아무리 마르코스가 이 교회를 박해하고 뭐 그랬더라도 나가서 이제 애써 이 데모를 한달치 그런 일에 참여할 이유가 없다 그 말이에요. Ibig natin sabihin, gaano mang katindi ang panahon ng martial law noon sa panahon ng ng dating Pangulong Marcos, hindi kailangan makiisa ka pa doon sa pagtitipon sa EDSA ng mga nagrarally doon. 네로든지 바로든지 어떤 악한 자라도 이제 그 권세는요 하나님께서 허용하셨고 42달 허용한 기간이 지나면 하나님께서 성도를 이기게 하실 거예요. Tignan natin na sa kapahintulutan ng Diyos ay andun yung panahon kung saan binigyan kapangyarihan ang halimaw o ang diablo at antikristo. 그래서 우리가 어떤 상황에서도 인내하고 언약 붙들 이유는요. 하나님이 그 상황을 허락하셨기 때문입니다. At sa anumang kalalagayan, ano yung dahilan na tayo ay makapagtitiis at tayo ay makapaghihintay sapagkat alam natin ang Diyos ang namamahala sa lahat. 하나님께서 교회와 성도들로 환난 가운데 연단시키는 기간을 그때 사용하시는 거예요. Maging ang panahon ng pag-uusig na ito ay panahon ng paglilinis ng Panginoon sa atin.
그 기간을 잘 참고 이기면 하나님의 상급을 받게 돼 있어요. Ito'y panahon kung saan dinadalisay tayo ng Diyos at kung malagpasan ito, tayo gagantipalaan ng Diyos. 그래서 귀 있는 자는 들으라, 이기는 자에게는 하나님이 어마어마한 상을 주시겠다고 말씀하신 거예요. Kaya nga sinabi ng may pandinig ay makinig at sino mang manatili hanggang sa wakas, sila ay gagantimpalaan. 그 어떤 환란이나 박해 악한 자라도 하나님의 주권 아래서 이루어지는 것이라 그 말이에요. Ibig sabihin na anumang pag-uusig o mga kahirapang darating, nangyayari ito sa ilalim ng kapahintulutan ng Diyos. 여러분 가정과 개인에 대한 시련도 마찬가지입니다. Ganun din maging sa individual man o sa kada pamilya. 이 실제 상황인 사단과 이 영적 세력을, 영적 상황을 잘 보고 오직 그리스도 붙들고 감사함으로 이겨나갈 수 있게 되기를 바랍니다. Na makita natin yung spiritual na ang kalalagayan, ang Diablo, Satanas, ang Antikristo, di ba, ng pag-uusig sa mga simbahan ng Diyos, mapapagtagumpayan natin ang mga ito. 그 어려움이 지나면요 반드시 그리스도께서 오셔서 심판하시고 성도가 승리하게 하시는 거예요. Pag lumipas na, natapos na yung itinakdang panahon, si Kristo ay tiyak na magbabalik upang hukuman ang mga tao at ang mga mananampalataya. 그래서 여러분 평상시나 지구 종말 때라 마찬가지로요. 국가와 교회와 가정과 개인에 대한 시련의 기간 하나님이 정해 놓으셨어요. At kalintulad sa karaniwang mga panahon, ang panahon ng mga pagsubok ay patungo sa mga bansa, bawat simbahan, mga pamilya at individual. 하나님께서 환란의 목적을 계획하셨기 때문에 그 기간 동안 성도는 믿음 안에서 그리스도 안에서 기다리면 돼요. At dahil ang Diyos ang siyang may ang lahat nagpapagawa ng mga plano at mga layunin, maging na mga kahirapang darating, ang mga mananampalataya dapat nang maghintay na may pananampalataya. 어떤 문제나 고통, 어려움이 있다 할지라도 하나님이 알고 계시고 그리스도 예수 안에 거하면 하나님의 큰 뜻이 이루어지는 거예요. Anumang kahirapan darating, alam ito ng Panginoon, kaya't manatili lang tayo sa loob ng Panginoon Kristo at makita natin ang gagawin ng Diyos. 그래서 하나님의 말씀 붙들고 예수 그리스도 믿는 믿음은 절대 양보하지 말고 인내할 수 있게 되기를 바랍니다. Ganun ay panghawakan natin ang salita ng Diyos at ating pananampalataya sa Panginoon Kristo ay huwag nating isuko, tayo ay magtiis at maghintay. 야고보 1장 12절에요. 시험을 참는 자는 복이 있도다. 이것에 옳다 인정하심을 받은 후에 주께서 자기를 사랑하는 자들에게 약속하신 생명의 멸류관을 얻을 것임이라고 분명히 말씀하셨어요. Muli nun sinasabi sa Santiago 1:12 na mapalad ang tao kung siya ay sinusubok sapagkat dito siya ay pinatutunayan at gagawaran siya ng korona ng buhay. 우리는 이 세상에 속하여 땅의 소망을 두고 사는 사람이 아닙니다. Hindi tayo mga nakapabilang sa mundo na ito o namumuhay dito. 우리는 하나님의 자녀로 하늘에 속하여 영원한 본향을 향해 지금 가고 있는 사람이에요. Tayo ay mga tagalangit at patungo tayo doon sa ating walang hanggang tahanan. 이것이 바로 우리가 어떤 상황, 어떤 어려움에도 그 견디고 이길 수 있는 힘이에요. Kaya sa atin yung lakas o kapangyarihan na anumang paghihirap na dumating ay mapagtatagumpayan natin. 주 예수 그리스도 안에서 항상 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon, nawa lagi kayong magtagumpay sa pangalan ng Panginoon Hesus Kristo. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 사랑하는 주님 감사합니다. Aming mahal na Panginoon, salamat po. 영적 실체를 확실히 보고 이 그림자 세상에 속지 않게 하옵소서. At nakita po namin ang espiritu ng mga bagay na huwag kami madayan ng mga ito. 이제 어떤 상황 속에서도 주 예수 그리스도 안에서 언약 붙들고 한 걸음 한 걸음 언약의 여정을 가게 하옵소서. Sa anumang kalagayan, nawa sa loob ng Panginoon Kristo ay panghawakan namin ang inyong tipan at patuloy kaming humakbang sa lakbayan ng tipan. 악한 마귀와 악령들 악한 적 그리스도 거짓 이단의 세력들에게 절대로 속지 않게 하시고 저들의 불쌍히 여기게 하옵소서. Bigyan niyo po kami ng awa ninyo na hindi kami madaya ng Diablo at ng Antikristo ng mga usig. 어떤 이단들과도 변론하지 않게 하시고 저들을 불쌍히 여기고 위에서 영적으로 흑암 결박하고
기도해 줄 수 있게 되기를 원합니다. Bawaan niyo po kami, Panginoon. Hayaan mo po kami na magtagumpay sa pakipaglaban at sa pananalangin laban sa mga mapandayang ito. 말세를 사는 우리에게 믿음은 바라는 것들의 실상임을 확실히 알게 하시고 누리게 하옵소서. Kami na namumuhay sa mga huling araw ay panghawakan ang aming pananampalataya sa mga bagay na hindi pa man namin nakikita ay aming inaasahan. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Aming dalangin sa pangalan ni Jesus naming Panginoon. 아멘. 아멘. Amen.